Hello po, ako po si Daniel. Welcome po sa aking first CSS tutorial Tagalog version. Natapos na po tayo sa HTML at ituturo ko naman po ang CSS. Ang CSS ay ginagamit para mapaganda ang itsura ng ating website. Bali, ang HTML po ay nakafocus sa katawan ng isang website at ang CSS naman ang nagsisilbing damit nito. Okay? So, punta po tayo dito sa code. Okay, meron po tayong tatlong paraan ng paglagay ng CSS dito sa HTML. Okay? So, ipakikita ko po muna yung ginawa ko. Okay? So, ito po. So, lahat po ito ay merong CSS. Okay? Balik po tayo sa code. So, makikita nyo po itong comment na to. Okay? Mamaya po, aalisin ko yung comment niyan. So, mag-focus po muna tayo dito. Okay? So, ganito po yung paglagay ng CSS sa loob ng HTML. Okay? Ilagay po yung style tag. Okay? Ilagay type text /CSS. At maglagay din po ng ending tag na style. Okay? Makikita nyo po dito, meron po tayong tinatawag na selector. Okay? So, ito pong H1, H2, H3 ay mga HTML element po yan. Okay? So, kailangan po natin naglagay ng bracket. Okay? Left and right bracket. So, sa loob po ng bracket na to, bracket, okay? Meron, ay curly bracket, okay? Curly bracket. Maglalagay po tayo ng properties. Okay? Ito po yung property, yung color, at ito naman po yung value. So, lahat po ng H1 dito sa HTML na to, magiging color blue po. Okay? Lahat ng H2, magiging color green. At lahat ng paragraph, magiging color red. Okay? Punta po tayo dito sa baba. So, sa body, okay, meron tayong H1, okay, H2, at ang ating paragraph. So, mapapansin nyo po, itong content na to, naka-style po sila dito. Okay, dito sa CSS. So, ito po yung tinatawag nating CSS. Okay, nasa loob siya ng HTML. Okay, kaya po yung output niya is ganito. Okay, yeah. So, yung mga kulay nila, itong pusong bato, blue, green, and red. Okay. Ito po yung unang paraan, okay, sa paggawa ng sa paglalagay ng website dito sa HTML. Pag binura ko po ito, okay, save, ang mangyayari, mawawala po yung pagka-format nila dahil inalis ko po yung CSS. So, pwede rin po tayong gumawa ng CSS sa labas ng ating HTML. Okay? So, makikita nyo po itong comment na to, aalisin ko. Okay. So, ganito po yung paraan niya. So, gagawa po tayo ng link, href. Okay? Ito po yung location ng ating CSS file. Okay? Bali ito po, separate file po ito. Okay? Location po ng CSS file. Lagay nyo po itong relative, style sheet, at type text CSS. Okay? So, yung HTML document natin, hahanapin niya ang file na to. So, kailangan gawin muna natin ito. Okay? Dito po yon. Gumawa po ako ng bagong CSS na file, kaya lang di pa siya nakasave. So, same din siya. Okay? Same din siya. Ito, makikita nyo, H1, H2, and paragraph. Meron silang kanya-kanyang kulay. Okay? So, mapapansin nyo ito yung default na kailangan natin sa CSS. Okay? Sa CSS file. Okay? So, ilo-locate natin ito. I-save ko muna. Save. So, ilalagay ko dun, gumawa ko ng folder na CSS. Okay? So, open ko yan. At ipapangalan ko sa style.
style, CSS. Maghanap tayo dito ng CSS. Ayun. Cascade style sheet. Okay? Style.css. Save. So, yun. Nag-iba na siya ng kulay. So, ibig sabihin, na-save na siya as CSS. So, ito naman, link, href, CSS folder. Dahil sinave ko siya sa loob ng folder at ang pangalan ng CSS. Okay? So, ito yon. So, i-check natin ulit. Save. Kailangan magkaroon na siya ng style. Ayun. Okay? Same din siya dun sa CSS kanina. Yung nandito kanina. Okay? Kaya lang ito, nilink ko sa outside. Okay? Sa external CSS file. So, pwede rin tayong maglagay ng CSS. Alisin natin ito. Ito yung pangatlong method. Okay? Pwede ka rin maglagay dito sa loob ng mga tags. Okay, so maaari rin siya. I-save ko. Tapos, punta tayo dito. Okay, pag nirefresh ko siya, pareho lang. Okay, dahil inalis ko na yun dito, pareho lang sila. Kaya lang, ang disadvantage nito is, kailangan mong maglagay ng style, okay, sa bawat tag. Hindi katulad ng dalawang naunang paraan, okay. Ang nire-recommend ako dito itong external CSS dahil mamamanage mo siya ng maayos. Okay? So hanggang dito po muna tayo. Maraming salamat po sa panonood.